subscribe. Guys, sagutin natin ang comment dito sa taas. Ayan. Kung okay pa daw ang aking aircon ngayon. So, basta sasabihin ko sa inyo ngayon kung ano mga naging problema ko sa aircon na to. So, don't forget to like and subscribe this channel for more videos. Okay? So, bali guys, itong ating aircon is ay Daikin ang brand at ang model niya ay Smart Win 1.5 horsepower. No, so, 5 years na siya at sasabihin ko sa inyo kung ano mga naging problema ang naging sira nito after 5 years. Una, nasira yung swing niya, yung up and down. So, ito mismo to, hindi niya nagana. So, hindi ko na pinaayos, hindi ko na inayos kasi nagagamit naman. Pangalawa, nag-automatic on-off siya kasi hindi niya, naging problema ay yung kanyang mismong motherboard o mainboard. Then, na-repair na din, working na ulit siya. So, dalawa, sulit na ba? 5 years na ginagamit eh. Siguro sulit na, no? So gusto mo ng aircon, mag-Daikin ka na. Sulit na sulit to. Napakatipid pa sa kuryente. So, huwag mong kalimutang i-like to and subscribe ang channel na to for more videos. Salamat! Like, subscribe for more videos.